Welcome back to my channel, Edit's Recipes. Magluluto tayo ngayon ng sisig. Hindi bangus, hindi pork, kundi sisig sardines. Pero guys, kapag natikman nyo ito, hindi ninyo mahahalata na sardinas ito. Parang hindi sardinas, parang bangus sisig. Ito ang mga ingredients sa ating sisig sardines. Ang una nating gagawin ay himayin natin ang sardinas. Buksan natin ang sardinas at tanggalin natin ang mga tinik. Tanggalin din natin ang kaliskis. Kapag malinis na ang sardinas at wala ng mga tinik, ay hiwa-hiwain natin ang mga ito. Then, kapag nahiwa na natin lahat ng sardinas, ay iset aside muna natin ang mga ito. Umpisahan na natin ang pagluluto. At ngayon naman ay magsalang na tayo ng cooking pan. Lagyan natin ng 1/2 tablespoon of cooking oil. Pagkatapos ay iprito natin ang sardinas. Baliktarin natin, halu-haluin, at patutuyuin natin. Iprito natin ang sardinas hanggang sa ito ay lumutong. Then, iset aside uli natin ang sardinas. Pagkatapos, ay isalang uli natin ang cooking pan na pinagprituhan ng sardinas. Pagkatapos, ay lagyan natin ng butter ang cooking pan. Then, ilagay na natin ang bawang. Igisa natin mabuti hanggang sa mag-light brown ito. Kapag nag-light brown na ang bawang, ay isunod natin ang sibuyas. Kapag luto na ang sibuyas, ay ilagay na natin ang sardinas na pinirito natin kanina. Igisa natin lahat, then maglagay na tayo ng 1 teaspoon of soy sauce. Haluin natin, pagkatapos ay lagyan ng paminta. Haluin natin ulit, then isunod natin ang 1 tablespoon of oyster sauce. Pagkatapos, ay isama na natin sa paggisa ang mga sili. Isang labuyo at isang siling haba ang inilagay ko dito. Depende sa inyo kung gusto pa ninyong dagdagan. Igisa na natin lahat ang mga sangkap. Then,
isama na natin ang mayonnaise. 3 tablespoon ang inilagay ko dito. Haluin natin, pagkatapos ay lagyan ng 1 egg. Haluin ulit at magdagdag pa ulit tayo ng another 1 egg para mas lalong maging masarap ang ating sisig. Then lagyan ng 2 hanggang 3 piraso ng calamansi. Para sa akin, mas masarap kapag 3 calamansi ang ilalagay. Haluin natin, then ang huling ilalagay natin ay ang onion rings. Ngayon ay luto na ang ating masarap na Sisig Sardines. If you like this recipe, hit the like button and be sure to hit the subscribe button to get the latest recipe videos I make. Thank you for watching.